Ayun, home service embarkadero. Basic sanitary, tsaka dimating yung aming ginawa, tsaka dog coloring. Ayan. Yan po yung aso. Ayan guys. Maganda. Lalo yan. Yan. Sa embarkadero ito guys. Dimating. Saka basic sanitary. Yung ating ginawa sa kanya. Sabay na rin yung dog coloring. Baka meron kayong mga Pomeranian dyan na gusto nyong home servicean. Marami may mga buhol-buhol na. Nagdidimat na po kami guys. Okay, ano masabi ko ito? Gusto rin magpakulay. Yan, nag-dog coloring po kami. Available sa atin yung pink, green, blue. So, kung may request kayo, pwede po natin i-ano yan, yung ibang kulay na gusto nyo. I-prepare natin yung para sa aso. Yan. Sa buntot lang naman po, huwag po kayong mag-alala guys. Safe po ito. Nakukuha pa ako. Ito si Sky. Nalinis na rin yan. Naka-poodle tip na rin yan. Ito, hindi na namin papaliguan kasi pinaliguan namin pinunta dito. Pero kasama talaga yun sa package namin. Pag nagdimating kami. Para na rin kayo pumunta sa pit grooming guys. Ayan o. Kulay. Ano o. Female kasi ito guys. Female siya. Dinimat lang. Tsaka sanitary. Inalis namin ang buhol-buhol. Yan, marami pa akong nakukuha. Yan. Di, yung pangsahod natin sa aking bayaw, hindi meron na nakuha na natin dito. Ay, dalawa lang naman to. Unexpected. Kasi isa lang na pinunta siya dito. Yan, hanggang makadami pa nakukuha ko. Ito yung nakakay. Dami ko pa makakuha guys. Yan Ano kaganda yan. Yan yung pum nila. Ano? Yan natin sa video. Para makita ng gusto. Yung gano'ng kaganda. Ano? Pink na pink siya guys. Ayan o. Yan. Bell. Yan. Yan ang mga natin dito ay.